Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alam ko, marami kayo. May naghintay ko ng malakas na sagot. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. At maraming salamat po sa pagdalo ninyo dito sa unang simbang gabi natin. Thank you very much po for attending our mass here, for being one with us. At pasensya na po, talagang kulang ang ating mga upuan. So siguro po bukas, pwede po kayo magdala ng sariling upuan. Libre po. Basta kayo magdala. So for this first day of our Novena Mass, of our simbang gabi, I prepared a homily. Isang homilya po para sa mga bata at mga isip bata. So bahala na po kayo kung saan grupo kayo. Okay? If you don't fall to any of those category, huwag po kayo mag-alala. May second homily po para sa mga nakakatanda dun sa bandang huli. Okay? So our gospel is from the Gospel of Luke, chapter 3, verses 10 to 18. Isang tanong po ang paulit-ulit na madidinig ninyo sa Ebanghelyo. Habang nangangaral si Juan sa iba't-ibang grupo ng tao, nagtatanong sila, lahat sila, kahit iba-iba yung trabaho, kahit iba-iba yung katayuan, iisang tanong nila, ano ang dapat namin gawin? They must have been challenged, they must have been inspired, they must have been touched by John. So they would want to do something. Kaya tinanong si John, Juan, ano ang dapat namin gawin? Nano yung sukat ng dapat? Nano yung dapat ning gawat? The other day po, ako'y nag-visa sa isang malaking bagong building sa may Nepo Mart. Kung nakapunta na po kayo doon, may bagong mataas na building doon. First time ko pumasok hanggang 9th floor. Tapos kung nasa elevator po ako, nakakatakot kasi puro salamin. Nakikita mo yung wire ng elevator. Tapos nakikita mo, nasa 9th floor ka, buong porang at angeles ko. Kakatakot. And then before I said the mass, I was talking with the manager here. Sabi niya, this building was designed for a call center. In fact, tatlong kumpanya na raw ang kinakausap nila na gustong mag-opisina doon, magtayo ng mga call centers. Alam ko marami po kayong kaibigan, kamag-anak, kapatid, lalo na po yung mga nurse na walang trabaho, na ngayon nagtatrabaho po sa mga call centers. Sikat na sikat po. At alam niyo raw bakit gusto ng ibang bayan, ibang bansa, ang mga Pinoy na call centers. Paborito po nilang kinukuha as call centers ng mga Pilipino dahil po unang-una, maganda yung diction nila. Parang Amerikano, hindi mo raw makakalata na hindi sila Amerikano pag nag-English, parang tunay ng Amerikano. At ikalawa, kaya raw gusto nila yung mga Pilipino call centers dahil ang mabait nila at mapagpasensya. Marunong sumagot sa mga nagko-complain na tumatawag sa kanila. Halimbawa kung minsan nagkaibigan ng call center agent na pupunta sa akin, may tumawag, nagbebentayatin kumpanya nila ng mga computers. So may isang Amerikano tumawag, hindi niya alam na sa Pilipinas ang sumasagot sa kanya, binibigyan yung computers sa state. Sabi niya, I don't know what is wrong with this goddamn computer that I bought from your company. It's not working. I opened it, it's not working. Tapos sabi niya, Sir, have you tried plugging it? Kaya ko makasip sa kanya yung mga Then there was one time another caller na sabi, I don't like the medicine you gave me. It tastes bitter. I don't like it tastes like it, but why does it taste like this? Sabi lang ng Pinoy call center, sabi niya, Sir, try shaking it first before you drink it. Kaya ko palawin na ano kung hindi sugar. Minsan naman hindi mamahaws. Teka mo, I'm angry. The product you gave me is very bad. I'm very angry. And what can you do about that? Nga naman yung Pinoy, I'm also angry. I've been walking here until 3 o'clock. I'm angry. Tsaka hindi ba telephone? It's like it. And nakakaalam ko ito kasi since I've been working in Tagaytay, and that's a place, and since I've been on vacation, sometimes I get a lot of calls, a lot of texts, a lot of visits, asking me the same question. Complaining, ano po ang dapat po gawin? Hindi naman po ako nagbebenta ng appliances or whatever.
Pero tinatanong ko ako, ako kasi sira ang asawa ko, ano po ang dapat ko gawin? Ako sira rin anak ko, nung kabilang na ito, saka nasira ang ito, ano po dapat kong gawin? Ako may sakit ako, ako may problema ako, ako dumadanas ko na ganito, ano po ang dapat kong gawin? At mahirap po, dahil yung tinatanong nila, hindi appliance. Kung appliance lang siguro, baka marunong din ako tumubo, madali. Diba, kung appliance lang yung asawa mo, nagpunta sa akin, tinatanong mo, anong gagawin mo sa asawa mo, madali lang po siguro kung appliance siya, sasabihin mo, pasuotin mo siya ng dalawang sapatos na basa, tapos lagay mo na yung dalawang daliri niya sa outlet, tapos ang problema. O kaya kung bata, kasi ulo naman ang pao, ang gagawin mo, siguro kung appliance lang yung anak mo, madali lang, sasabihin mo siguro, hawakin mo yung dalawang paa, ibaliktad mo, may tingaw, at pamusunin ng ibang pahimisip. But these are persons, these are people. What do they do? Ano ang dapat namin gawin? And it never stops. It never stops. Even sometimes I ask the Lord, Lord, what should I do? Please tell me what I should do. Especially when we're in a threshold of choosing something or a certain stage in our lives, we ask the Lord, Lord, what should we do? Ano dapat mo gawin? Now, before we answer that question, you have to understand and you have to face that question requires a decision. Pag nagtanong po kayo sa Panginoon, pag nagtanong kayo sa Panginoon, o pag nagtanong kayo sa kaibigan nyo, anong dapat mong gawin, be ready, the answer requires a decision. So yun po ang given doon. Hindi natin maiiwasan when we ask ano ang dapat natin gawin, sa ayaw natin focus sa gusto, we have to make a decision. At sana po madali ang mag-decision, pero minsan po mahirap mag-decision. And not just ordinary decisions, we have to make intelligent decisions. We have to make wise decisions. Hindi basta-basta decision po. Like minsan, may napuntang lalaki po sa akin, sabi niya sa akin, ang talaga kung hindi ko maiwan ang babae nito, mahal na mahal ko po siya ang buhay ko, mamamatay ako, habang kong iiwan ko siya. So anong decision mo? Sabi ko, handa ko pong pakasalan, habang iiwan ko lahat para sa babae na ito because she is everything to me. Sana it is a wise and intelligent decision. He has decided, pakakasalan daw yan. Very good. But, is it a wise and intelligent decision? You know why? Because he is only 16 years old and the girl is 15 years old. Anong dapat niya gawin? Well, he has decided to marry the girl. Una-una, hindi pwede. Iligaan, bata pa. It's not an intelligent decision. Mga bata pa ito, maliligo lang 2 days after. Iba na yung feelings nila. Makakita lang na mas magandang kaklase. Iba na yung mga nararamdaman nila. Wala na. It's not a wise and intelligent decision. And what should we do to come up with a wise decision? John has 3 tips. How to come up with holy and wise and intelligent decisions when we do not know what to do. Simple po. Una, may mga lumapit kay Juan. Siguro po mayayaman ito. Siguro magagara ang bilis. Siguro mukhang wealthy. Ang dami-dami siguro borrore sa katawan. So they ask John, what should we do? Sagot ni Juan sa kanila, kung meron kayong ganun damit, ibigay yung isa. Kung marami kayong pagkain, pabigay yung iba dun sa wala. In short, if you want a good and intelligent decision and you don't know what to do, ang unang mong paalala ko dyan, to be intelligent and wise, your decisions should be generous. Dapat ang mga decision ninyo mabait, mapagbigay, concern for others. Very, very kind, being able to share with other people. Kung gusto mo ninyo maging tamang decision, hindi dapat mga sariling decision ito. Dapat isang decision na marunong magbahagi dun sa wala at sa mga nangangailangan. Limbawa kung minsan pinagpunta sa akin, ako sawa na ako sa pamilya namin, ang tagal ko na inaalagaan, yung lola ko, ako na lang naiwan sa bahay, wala pa akong karapatang maging masaya.
gawin ang gusto ko gawin para sa sarili ko naman. All these years in my life, it's always been for my family. Wala pa akong karapatan maging masaya para naman sa akin. Gusto kong decision para sa akin. Okay lang po yun. Oo, tama tayo. May karapatan tayo maging masaya. Pero kung ang punto ng buhay mo, para lang maging masaya ka, parang kung pagpapagpapagpapag po, parang kulang. Parang bababaw. No? Kung ang desisyon nyo sa buhay ninyo, para lang magpuswelo yung sarili, para yung panusinan yung sarili mo, parang, hindi po, kahit ako po, aminin ko sa buhay ng pare, 27 years na po akong pare. There are times I think na, bisa na ako maging masaya, hindi ko naman nagobra para sa sarili ko, puro natin ko, puro natin ko. I've been thinking of that, honestly, but I haven't decided on that yet. Kasi puro yung decision ka mo para sa sarili ka mo. Kaya parang natin ako. I don't think it is complete and it is real. Kasi puro mo kasi think of this. Bakit kayo sinilang sa mundo? Ano ang kahulugan? Ano ang meaning ng buhay niyo dito sa mundo? Para maging masaya kayo? Para maging bago maguswelo kayo sa sarili niyo? Yeah, that's fine of it. But the best way to achieve that, the Lord says, is to be like Him. To live like Him. To love like Him. To forgive like Him. To serve like Him. Yun po, bakit tayo nilalang ng Panginoon? Hindi para maging masaya, hindi para mag-enjoy. Bahagi po yun. But that is not the end. Ano po yung bonus yun? The real purpose in life, bakit tayo nilalang ng Panginoon? Bakit tayo isinilang dito sa mundo? Para maging kagaya niya. So, ang mga decision natin dapat, it's through this decision, will I be a more loving person? Will I be a more generous person? When I do this, when I act on this, when I decide on this, could it make me into, could it turn me into a more loving person? Will I be a kinder person after this? Will I be a more considerate? Will I be a more charitable person after this? Yun po ang mga decision natin. Yun ang hinihiling na decision para maging intelligent and holy decisions. Not selfish decisions, but decisions that would consider others. Amen? Amen. Ikalawa po, may mga tagsingin ng buhis ang lumapit kay Juan. What shall we do? Sabi ni Juan, stop collecting more than what is prescribed. Huwag kayong kukuha ng sobra kaysa hinihiling sa inyo. E kung maningin sobra, kaysa akin dapat yung sigalan. Sobra, ito ko gusto tignan. A wise and intelligent and holy decision ay marunong tawag sa Tagalog, manimbangan. Ay Tagalog, magbalaan sa inyo, mancho, hindi ko manimbangan. Ang intelligent decision, hindi lang yung puro sa akin lahat, hindi lang yung kalib lahat, hindi lang para sa akin lang, hindi yung sobra-sobra sa inyo lahat. Dapat kung marunong kang manimbangan. A wise and intelligent decision is not only considering yourself, kaya pag-iscribe ko sobra na kinukuha mo pa. A wise and intelligent decision and a holy decision, marunong kong considering other people and all the people who will be affected by your decision. All the people around you who will be affected by what you will decide on. Okay? Halimbawa po, this is a difficult situation. This is a difficult question. Between your wife and your children, sino bibigyan mo mas matimbang? Between your wife and your brothers and sisters, between your in-laws, between your own mother, I don't know.